ito po yung mga ingredients. Atay ng manok. And then this one. And then this one. Ito po yung 2-pack na sotanghon ko. Hindi ko pa siya na na separate. Tapos ito yung lulutuin ko mamaya. Adobo. Ano ba ito? Pusit, diba? Adobong pusit. And then ngayon, niluluto ko na yung yung chicken with some shrimp. At saka nilagyan ko din siya ng bacon para po to sa sotanghon ko. So mamaya, i-share ko na lang sa inyo yung pagluto na. So just this one. Kasi nalimutan ko magpakita. I just remember na magbi-video pala ako. Naluto ko na siya. So ito po yon. Para sa sotanghon po yan ha. And then, yon. Mamaya lulutuin ko tong pusit. Ito na yung ingredients niya. Where's the ingredients of my pusit? Yan. Sibuyas at saka yung bawang. There, bawang. This one is para sa pansit. So, yung sa pusit ko, just adobo, garlic lang at saka onion yung ilalagay ko. Yan lang po. Tsaka ito yung sa pansit ko. Mas masarap yung pansit ko. So, mamaya yung yan po. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung finished product. Ayan po. Sarap na. Sige, mamaya ha. Finished product. To be lessen the water of this because the more water the taste, you cannot feel it good. Okay? Yes. Dili siya lami. Dili siya lami kay tubigon pa kay siya in fairness. Oo. So, we have mauna na ang result sa adobong pusit. So, adobong pusit. it still need time. Kay dapat anit siyan kanang tangan din magtubig or no? No. Wala So, siya. in water but Sa iya dyan it create too much water so it need to be wala less. siya butang yung tubig. Malis yun yung water niya then So, mga few minutes para mawala yan. sa bili na tapunan siya pa dili mo gahi. Yes. So listen na sa tubig. Open lang siya para bawas-bawasan yung tubig. Okay, later. Kuha na to sa ating mga gipang luto. That's our menu for today. Hello guys, this cheesecake ang naghimo ani si Tonet. Pineapple with cheesecake with pineapple filling. Okay. Thank you.